11 grand finalists handa ng magpasiklab sa LGBTQIA+ cheer dance competition sa Rosales. Para sa detalye ng ating good news, makakasama natin, Idol Maya. Isang makulay na selebrasyon ng talento at pagkakaisa ang nakatakdang yumanig sa entablado ng Pangasinan ngayong darating na Pride Month. Opisyal nang inilabas ng lokal na pamahalaan ng Rosales ang 11 kuponan na uusad sa live showdown ng LGBTQIA+ Cheer Dance Competition 2026. Mula sa natapos na online screening nitong May 22, nakuha ng mga sumusunod na grupo ang slot para irepresenta ang kanilang mga bayan. Santa Maria Pride, Beat You Pep Squad ng Urdaneta City, Pandion Pep Squad ng Mapandan, Stallions Pep Squad ng Dagupan City, Villasis Gay Association Cheer Dancers, Rosales Blue Griffin Pep Squad, Asingan Cheering Squad, United Gay Association of Tayug Cheer Dancers, Binalonan Bagong Bahaghari Cheer Dancers, Lingayen Pep Squad at ang GAM Pep Squad mula naman sa bayan ng Mangaldan. Alinsunod sa panuntunan, bawat kupunan ay may hindi bababa sa 20 miyembro na kabilang sa LGBTQIA+ community. Ang naturang kompetisyon ay isa sa mga pinakatatampok na aktibidad sa pagdiriwang na itatapat sa taunang kapistahan ng bayan ng Rosales. Bukod sa saya at pambihirang stunts sa fiesta, layunin din nitong isulong ang pagkakapantay-pantay at pagkilala sa galing ng sektor ng LGBTQIA+ sa pamamagitan ng palakasan. Yan ang ating good news. Ako po si Idol Maya, Tatak, IFM. IFM News Headlines. Pasadahan natin muli ang mga naging ulo ng mga nagbabagang mga balita ngayong araw ng Saturday, May 30, 2026. Gataw sa mga palaisdaan. Isang makulay na selebrasyon ng talento. IFM News. IFM News. IFM News.